Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng straight through cable. Step number 1, kailangan nating i-prepare ang mga tools at materials na kailangan. UTP cable, RJ45, wire stripper, crimping tool, at land tester. Step number 2, kailangan nating tanggalin ang outer jacket ng cable. Mga 1.5 inches ang haba. Para mas maintindihan, una, gamit ang ruler, sukatin natin ang wire, and then, tanggalin natin ang outer jacket sa pamamagitan ng pagpasok ng wire cable sa wire stripper, then paikutin at hilain. Step number 3, kailangan nating putulin ang spine na makikita sa gitna ng twisted wire gamit ang crimping tool. Step number 4, kailangan nating i-untwist ang mga wire and then sisiguraduhin nating walang damage ang mga ito. Step number 5, kailangan nating i-arrange ang mga wires. Sa pag-arrange ng wires, may dalawang paraan, T568B or T568A. Pero sa ngayon, T568A ang gagamitin natin. Una ay ang white-green, sunod ay green, next ay white-orange, blue, white-blue, orange, and white-brown, at last ay brown. Step number 6, kailangan nating putulin sa tamang haba ang mga wires at sisiguraduhin na kaayos ang mga ito. Step number 7, hawakang maigi ang cable tapos i-insert ang mga wires sa RJ45 jack. Siguraduhin maayos ang pagkakasunod-sunod ng wires sa kadiinan. Step number 8, siguraduhin nakatikit ang end ng wires sa end ng RJ45 jack. Step number 9, i-crimp na natin ang RJ45. Para magawa ito, ipasok natin ang RJ45 sa crimping tool. Then, i-squeeze ito ng maigi. Dahil straight through ang gagawin natin, ang color code sa magkabilang dulo ay dapat pareho. Last is step number 10. Ngayon ay gagamit tayo ng land tester para i-check kung gagana ba ang nagawa nating straight through cable. So makikita natin sa tester na ito, dapat ay magkasabay silang iilaw at dapat na iilaw lahat ng numbers na makita natin sa land tester. Yun lamang po. Thank you for watching.